Ang storyang ito ay pinamagatang I Hate Love Stories by Depressed Guy. And they live happily ever after. The end. In my childhood days, I used to think na ganoon talagang takbo ng lahat. Yung always happy ang ending. Parang a prince will rescue his lady from her tower. Yung mga ganung bagay. As I grew older, biglang nagbago ang lahat. Nasaan yung prince? Yung prince na hindi ako sasaktan. Yung prince na mamahalin ako ng totoo. Darating pa ba siya? Hindi naman ata totoo yung mga happily ever after eh. Ewan ko nga ba? Ako na yata yung pinaka-bitter na tao sa buong mundo. Ang dami kasi nangyari. Hindi na ako naniniwala sa love. Paasa lang talaga yung mga love stories na yan. Anyway, ako nga pala si Andrew. College guy. Hindi ako hard turner pero pwede na rin. Merong mga nagkakagusto naman. Fan talaga ako ng mga love stories. Noon. Marami lang kasing mga di magandang nangyayari sa akin. Kaya yun, skeptic na. Okay, simulan na natin ang kwento. Hey, nandito na ako sa airport. Saan nga ba ulit yung venue? Buti na isipan mong pumunta, Andrew. Isang himala. Ang pinaka-bitter na tao sa mundo ay pupunta sa anniversary party ng best friend niya. Ewan ko sa'yo, Gab. Kung hindi lang talaga kita best friend, ay nako. Asan yung venue? Don't worry. May susundo sa'yo. Yung Prince Charming mo. Loko ka talaga, Gab. The Ruins pala. Romantic yung place. Sinadya ko talaga para maniwala ka ulit sa love. Bahala ka. Sige na, bye-bye. One last thing. Single pala yung Prince Charming kaya alam na. Gross. Grabe ka. Sige na, bye-bye Gab. Sige. Ikaw na talaga may perfect na love life, Gab. At mamayang gabi, isa-celebrate nila ang 5th anniversary nila ng perfect girlfriend niya, si Kate. Ay, yes. Straight si Gab. Best friends kami since high school. At alam niya na bakla ako. Okay lang naman sa kanya. Walang nagbago sa friendship namin. Pero, hindi ko talaga maiwasang ma-inlove kay Gab eh. Siya yung first heartache ko. Na hindi naging kami. Pero alam niya na nagkaroon ako ng thing sa kanya. Ang awkward talaga nun pero naka-move on na ako sa best friend zone. Drew, sorry talaga ah. Someday, makakakita ka rin, Drew. Nandito lang ako bilang best friend mo. Siguro kung naging bisexual ako, magiging tayo. Pero Drew, makakakita ka rin. Grabe. Sobrang na-break yung puso ko nun. Siguro kung naging bisexual ako, sana nga. Pero straight talaga siya eh. Tsaka matagal na yun. So balik tayo sa airport. Heto ako nakaupo sa bench. Parang nagpa-flashback lahat. Yung kay Gab, yung sa parents ko, sa ex ko. Ewan ko ba?
Hindi na talaga ako naniniwala sa love. Ang saklap kasi. Hey, nagulat naman ako, lokong to. Panira ng moment. Ano bang problema mo? Istorbo ka naman eh. Sabi ko sa lalaki. Ikaw ba? Tanong niya. Hindi mo alam kung gaano kasakit. Wala kang alam. Wow, easy bro. Tama nga si Gab. Ako nga pala yung susundo sa'yo. Natamemi ako. Ay, ano bang pinagsasabi ko kanina? Sorry ah. Kalimutan na lang natin yun. Pasensya ka na. Don't worry. Nandito na ako. Ang Prince Charming mo. Hindi ko maiwasan mag-blush. Patay sa akin mamaya si Gab. Alis na tayo? Uy, nagbablush. Bakit ka nagbablush? Ako nga pala si Seth. Drew bro. So Drew, aka ang pinaka-bitter daw sa lahat. Are you ready to believe in love again? Loko ka. Kung ano talaga yung kinukwento sa'yo ni Gab, no? Sige na nga. Since nandito ng Prince Charming mo, aalis na tayo. Patungo sa palasyo. Baliw. Parang baliw naman tong si Seth. Feeling close. Pero, ang gwapo ah. At parang mabait. Ay, pero wala pa talaga sa isip ko yung magmahal muli eh. Kasi hindi naman totoo. Besides, kakakilala ko pa lang kay Seth. Tsaka hindi naman ako malandi na pumapatol kahit kanino lang. Papunta na kami sa venue. Ang gara pala na sasakyan nito. Ayun, kwento ng konti. Hindi pala konti. Kasi ang daldal ni Seth. So, Drew. Bakit? Bakit ang alin? Ikaw? Ako? May mali ba sa akin? Bakit ka ganyan? Huwag mo akong ibuli. Kung tinatanong mo yung tungkol sa orientation ko, oo, hindi ako straight. Masaya ka na? Hindi naman yun yung itatanong ko, Drew. Bakit ang bitter mo? Sige, wag na lang. Sorry, Drew, baka na-offend kita. Hindi pa rin ako kumibo. Sige, kwento mo na lang mamaya, Drew. Ewan ko sa'yo. See? Napangiti kita. Hindi naman pala ganun kalala eh. Ay nako, Seth. Tapos biglang nag-ring yung phone ko pero hindi ko lang pinansin. You want me to answer the call? Pabiro niya sabi. Wag na. Hindi naman importante. Siya ba? Anong siya ba? Si Dad yun eh. Tatay ko yun. Bakit hindi mo sinasagot? Baka nangangamusta yung dad mo. Kinukulit lang ako noon. Bakit? Basta ang complicated. Mamaya ako na lang ikukwento. O sige. Which means, tabi tayo mamaya. Alam mo, Seth, ang landi mo. Kumpara naman sa love, na maniwala ka, okay lang na maging malandi ako. Baliw, ano ka ba?
promoter ng love? Hindi. Ako ang magpapa-inlove sa'yo. Sabay pa cute. Ewan ko sa'yo. Tumawa lang siya. Parang gago. Talaga lang ah. Hindi ako may in love sa'yo. O kahit kanino man. Walang love. Hindi totoo yun. Sa venue, grabe. Ang ganda talaga ng ruins. Parang palasyo. Mas maganda sa personal. Sa TV ko lang kasi ito napapanood. Di bale, pagka-graduate ko this March, pupunta ako kagad dito. Asa na pala si Gab? Nako, siguro nagpapapogi pa yon. Hi Gab, sana naging tayo na lang. At hanggang ngayon, patay na patay ka pa rin kay Gab? Sabi ni Seth. Nabigla ako doon. Uy, ano ka ba? Shh! Huwag kang maingay. Huwag mo na lang sabihin kahit kanino. Kalimutan mo na lang yung sinabi ko. Kalimutan mo yung narinig mo, Seth. Please. Nako, itong si Drew. Patay na patay pa rin. Patay na patay pa rin kay... I covered his mouth with my hands. Loko talaga to. Tumigil ka sabi. Uy, nag-kiss na yung lips ko at mga kamay mo. Then I took my hands. Kadiri pala yung ginawa ko. Sige, hindi ko na ipagkakalat. On one condition. Ano? Makikipag-date ka sa akin. Pagbalik sa Manila. Busy ako. Ayoko. Hindi pa nga tayo close eh. Okay, sige. Isusumbong na lang kita kay... Sige na. Okay, fine. Bahala na. Ayun. Bumigay din. Binibiro lang kita. I hate you, Seth. Biglang pumasok si Gab. Drew! Buddy! Kamusta si Seth? Pabiro niyang sabi. Ewan ko sa inyong dalawa. Magsama kayo. Nag-walkout ako. Hinanap ko na lang yung seat ko with my name. Yun! Nakita ko na. At bad trip. Magkatabi nga kami ni Seth. Ano ba itong nangyayari? Purusa ba to? Loko talaga tong si Seth eh. Inaamin ko. Medyo may feelings pa ako kay Gab pero ayokong manira ng relationship. Lilipas din siguro to. Nagsimula na yung event. Ang ganda ni Kate. At ang gwapo ni Gab. Perfect match talaga. Ay, siguro dapat i-let go ko na to. Masaya naman si Gab eh. So dapat maging masaya rin ako. I-enjoy ko na lang yung party. Pero nakaka-bad trip talaga tong si Seth. Ngisi ng ngisi. Parang baliw. Nako-conscious tuloy ako. May dumi ba ako sa mukha? Kanina ka pa kasi tawa ng tawa. Wala, Drew. Ang cute mo pala. Baliw. Biglang may in-announce si Gab. Pumunta siya sa may stairs. Siguro, magbibigay ng speech.
I would like to thank everyone for coming. I know that some of you took the plane pa just to grace this event. Tonight's celebration of love. It's been 5 years since Keith and I became a couple, and I am deeply grateful to have her in my life. Though we have our ups and downs, hindi naman perfect ang relationship namin. But still, we managed to fix our pretty problems. Kaya nga, we've reached 5 years. So kakanta ko ngayon para sa inyong lahat. Just to remind of love na darating din yung the one. Drew, best friend, this one's for you. Sabi ko na eh, forever supportive talaga tong si Gab. Nagsimula na siyang kumanta. Yung Somebody Out There by A Rocket to the Moon. Grabe. Sa title pa lang nananadya na. Grabe naman tong kanta na to. Paasa. Niyak tuloy ako. Hindi naman kasi totoo yun eh. After Gab finished the song, umalis ako sa seat ko. Pumunta ako dun sa may garden na parang may lake. Hindi ko mapigilan ang pagbuhos ng mga luha ko. Ang sakit-sakit. Grabe. Natouch ka talaga sa kanta ko, Drew. May pa senti effect ka pang nalalaman. Ikaw naman kasi, Gab. Paasa lang yung kanta. Pasensya ka na. Nagigilty tuloy ako. Sus, ano ka ba? Wala lang yun, no? Nasa akin naman talaga yung problema eh. Ewan ko ba? Ba't hindi ako makawala sa mga grudges ng mga pumapaligid sa akin? Drew, nasa yun na yun. Kung ile-let go mo o hindi. I know, you're trying to build an image na strong ka at kaya mo. Pero ang totoo, ikaw lang nasasaktan. Deep inside, I know. Naniniwala ka pa rin. Please, Drew, i-let go mo na. Sorry ka ba? Gustuhin ko man, pero hindi ganun kadali. Alam ko, bahalang araw, makakatagpo ka rin. Mag-focus ka lang muna sa studies. Kasi malapit ka ng graduate. Siguro, when everything's stable, ibibigay na sa'yo ni Lord yun. Yung alam mo na. Salamat, Gab. Hayaan mo. Susubukan ko. Aalis muna ako baka hinahanap ako ni Kate eh. Are you sure na okay ka lang dito? Yeah, I'm fine. Salamat ulit, best friend. Sana hindi na lang ako nabuhay. Sana kinuha na lang ako ni Lord. Ang daya-daya naman kasi. Namimiss ko na siya. Ang lalim ng iniisip May dala akong drinks. Ingot na Seth. Panira ulit ng moment. So, simulan na natin, Drew? Ang alin? Yung tungkol sa'yo. Tell me your story. Kung meron kayong stories na gustong ibahagi or i-share, isend nyo lang sa email address ko.
imrensantiago@gmail.com. Yung email address nasa description box. Yun lang at maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.